Angkol! Tagol! Tita! Tanya! Chinita! Sino? Ako? Maayong adlaw, Luzon, Visayas at Mindanao. Ako si Manggas at welcome sa isa na namang edisyon ng Sino? Ako? Hulaan ko sino topic. Bago mo pa hulaan, uunahan na kita. Nagpakawala ng mabibigat na aligasyon Yan! si Senator Yan. Amy Marcos Yan nga. laban sa sariling kapatid na si Pangulong Bongbong Marcos Jr. at sa asawa nito, si First Lady Liza Araneta Marcos. Ayon sa senadora, gumagamit umano ng ipinagbabawal na gamot ang Pangulo at ang unang ginang. Sinabi niya ito sa kanyang talumpati sa ikalawang araw ng Transparency for a Better Democracy sa Quirino Grandstand sa Maynila. Ito ay ang kilos protesta na dinaluhan ng mahigit 100,000 miyembro ng Iglesia ni Cristo. Hindi raw madali para kay Senator Amy ang magsalita dahil sa kanyang kaugnayan kay Pangulong Marcos. Nahirapan siya, subalit kailangan niya nang manawagan. Kasunod dito ay tahasang sinabi ni Senator Amy na nalulungkot siya sa mga nangyayari. Lumakas ang hiyawan ng mga tao nang ito'y marinig. Meron pang nabanggit na mga celebrities. Ayun lang. Sa tingin mo, Kabisyo, totoo ba ang mga aligasyong ito? Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Ano yan? May sipong ka? Sinisinok lang. Sinisinok lang ako. Mag-zip. Akol. Oo nga, News FZ Plus pong may sipon. Pero, grabe no, na nag-drop ng bombshell ang senadora. Tas, yun nga ang mahirap kasi... Bombshell, di ba sexy star yun? Oo nga, 6 bombs. Si Angkol talaga, apaka-babaero. Bombshell yung nilagay dito sa balita, Ano? Oo, may bombshell Alam mo pa nga nakalagay. nyo pang Viva Max. Di ba yun? Di ba yun? 6 star yun eh. Oh, pero di ba? Naniniwala ba kayo? Oh, sa tingin nyo, Ako wala na. bilang kapatid, kaya bang gawin sa kapatid mo yun? Hindi, of course, ako hindi ko kayang gawin yun. Kumbaga, kung meron magpoprotekta sa kapatid ko, pag sinabi ng kapatid ko, may ibabaon tayo mamaya. Oh. Tapos, ako maghukay. Ay. Pero, kung ang tanong ni Angkol kanina ay kung naniniwala, wala na akong pinagkakatiwalaan ngayon. Yung ex ko nga eh. Ngayon, nagchat-chat, nagsisinungaling pa rin eh. Oh, ano po yun? Ano pa yan sila? Bagay sa bagay. Diba? Wala na. Alam mo, heist. Hi. Magdala na lang ng monoblock talaga pag bumaha. Diba? Ilagay mo yun sa go bag. Yung monoblock. May flashlight ka, may pito. Diba? Tapos may monoblock. Pero yung dalawang monoblock lang. Ito. I-credit mo ako dito bigyan mo ako ng royalty Yung monoblock na natutupi, yung portable. Uy, meron ganun? Oo, Yan. para tututungtungan. Kasi pagpatong mo sa isa, dalawa kailangan mo eh. Pagpatong mo So, isa. kailangan kasya sa ilagay mo go isa, bag. patong ka, then yan. Oo, yung monoblock na Okay, maniwala na sana ako guys sa monoblock na tumutunog. Pero yun na nga, tignan nyo po, natapos yung dapat 3-day rally yun eh. So, kagabi, tinapos na ng INC dahil wala naman nasabi na daw. naman na ang gustong sabihin. Correct.
Feeling ko may kulang pa eh. Feeling ko Pagbabago may yung kulang kailangan pa. Baka may habol pa dyan, ha? Sa mga nasa likod. Sa, ano? Ako yung sa 30, kaso pagsalita ko wala ng tao. Inuwi ng mga monoblock. Wala na, umuwi na lang din ako. Wala Ba't ka naman. magsasalita? Di ba dati sabi mo, oy, kung mga kumpare mo yan. O, anong nangyari? Yun na nga eh. Pag speech ko doon, ang nakinig, yung ano na lang, taga sound system, nagliligpit na lang. Pinatayan pa ako ng mic. Oh, kaya... Baka kailangan mo magligpit ng ng kalat. Kaya nga eh. Kaya yung ex mo na yan, bagay, yung ex ko na di ka yan. maniwala sa ex pa kaya. Oo, wala na kang pinagkakatiwalaan ngayon. Even my exes. Ay nako, ang hirap yung mga sabi nga kung... Pero depende pag sinabi niya, sige, babawi ako sa lahat. sabi nung ex, Sabi ng, hindi nag-briefing. kala ko sabi nung adik. Sabi ng adik. Adik ba o baboy? Adik na baboy. Basic. Dilat na dilat yung adik. Di Yung yung baboy. yung ex mo, yung baboy. Hala, nilechon! Yung baboy? Yung adik. Yan. Nilagyan pa ng mansanas sa bibig. Okay, maniwala na tayo. Yung litson? Yung adik. Wik! Okay, maniwala na ang spelling ng wick. Wik. W-E-K. Sabi ng Wik. baboy, wick. Sabi nung adik. May hawak na foil eh. Alam na alam. Bakit sa balita? Hawak ng adik? Hawak ng baboy. Hawik. Hawik. Maniwala na ako tumitirik pa yung mata Ng adik? ng baboy. Nasarapan kasi. Yung adik? Yung baboy. Sabi, ikaw ba naman tuhugin sa puwet? Masarap pala. Napaka-baboy mo. Yung baboy? Yung adik. Ang sarap gawing niyan. Lekchong kawali. Yung baboy? Yung adik. Pwede inisperwisyo sa sambayanan. Yung adik. Yung baboy. Hindi Kasi may iisip. Isyan. Sir, ano yun? Basta may Anong sakit oras na tayo iisip matapos? Iisip. Foot and mouth disease? Basta iisip. Ano Yung baboy? Yung adik! Ah. Kaya, lumayo kayo dyan sa ipinagbabawal na gamot. Yung adik. Yung baboy. Nakita ko sa sa trailer truck. Sa highway. Nakasakay. Install. Sa trailer na. Sa... Ikaw na. Ikaw na perfect. Nagalit na. Nagalit! Ikaw polite. Nagalit! Si Amy? Hindi. Yung baboy. Ayan na sigan. Ay, Direk Pel. Hanggang alas 9 po tayo mga kabisyon!